Hi guys, gandang umaga. Welcome po sa ating new video. And pupunta po tayo ngayon sa CSI dito po sa San Fernando City, La Union. So we just arrived. Tara na guys, pasok tayo sa loob ng CSI kasi ngayon po kukunin natin yung passport. Ito kami ng CSI. Kunin yung passport at saka manonood ng sine at saka have a date. Wow. With the boys. To DFA. O bakit walang ilaw dito? Ano nangyari? Walang ilaw. It's closed. OMG. Wrong timing. So punta muna tayo dito sa DFA. So, nandito na nga tayo, Department of Foreign Affairs. Hello again, Department of Foreign Affairs. Nakapila po tayo para i-collect po yung passport ng baby ko. Maya. So, nandito na kami sa loob and sa may releasing section na po tayo, guys. And finally, there you go. Ayan na po yung kanyang bagong passport. Yay! Congratulations, Jeremiah! So after namin na-receive ang kanyang passport, since kapitbahay lang naman niya dito yung Word of Farm, ayan, naglaro-laro muna sila. Manunod sana ng sine, kaya lang sarado. As you can see guys, o yan. Walang ilaw. Bakit kaya? Ba't kaya sarado? Sorry. Kami CSI, sarado yung sinihan. So we will try to go to Robinson. First time ko umuli dito ay sa Fernando Ngatan. O, diba? Sige. O, datan. First time ko umuli dito eh. Pakari di bangir. Nagbasid di inulig nga magal-alak. Ha? Kasi sa ti epekto natin na COVID nga manindua. Ay nako. Nagbando lang nga steps di ay. Nagbandog. Ay apo. At dahil dito na kami nabutan ng aming gutom, we decided to go inside Mang Inasal. So first time ko rin din naman dito after how many years. So let's go Inasal. 1,073. Alright, thank you. Maya, ano yan? Odette. Hi. Ayan, si Marion. So, dito na kami dinatnan ng aming gutom. So, late lunch. Tagal namin sa DFA. Tagal nirelease yung passport kasi. Yun, no? Mga pogi points. Ayan. Refillable sabaw, guys. Sabaw. So, yan ang kagandahan nito sa Mang Inasal. Only rice at saka only soup. Di ba, ate? O, di ba si ate? Hello! Anong tawag dyan? Chili sauce? Chili oil. Chili oil. Yummy. Halo-halo from Mang Inasal. Pag maliit, ganyan lang siya. Pag regular, ito siya. Our order is here. Bag natin PM2. PM2. Dalawang sisig. Yan, extra yung isang sisig.
Alright, paa din sa akin. Alright. Yan, nalpas kami na nga ni Apo. Ayan. Matang uniform ko. Road market. Ay, buso na mamin. Ada pala na bakbati dyan. Manin upat nga nagpunggati bag in na po di dyan. Hindi ka pa take out me. Alright. Thank you. The take out me palabo. Ang butol ko na. Kaya ko naman. Katapos namin pumunta sa Manginasal guys, naisipan kong magpagupit ng buhok at dumiretso na kami dito sa Divalicious sa Beauty Parlor. Dito pa rin yan guys sa San Fernando City, La Union. Guys, nagpagupit na ako dito. So, maiksi na yung buhok ko. As you can see, layered cut siya. So, we're done with the parlor. So, after ng beauty parlor, dito na kami sa Danish Baker. So, maraming pagpipilian. Here we go. Here we go. Here we go. And here we go. Bibili pa na. Pandesal. Mas pandesal po. Manong pandesal worth? 60. Worth 60 pesos na pandesal. Get this pandesal guys. From Danish, of course. From Danish Baker. And yan. Fresh from the oven. Kaya sobrang ano siya. Yan, umuusok pa siya guys. Sobrang malambot at sobrang hot. Yan, pandesal from Danish Baker. Guys, tapos na yung pasyal namin dito sa San Fernando. And kung nagustuhan nyo ang video nito, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Marifer Vlogs. And follow my Facebook page, Manan Marie. Thank you! Thank you! Bye! Bye-bye na! Bye!